Urayan na tanga maspak. Siguro, manungal daw bago maspak ata. Oh, di ba? Ganito maramid mo. Gusto sa bama, sakpay talaga ti pagtripam. Maspak! Maspak! Nakamutan! Araray ko. Nasakit eh. Puloy lang na surti ko na yan. Hindi na akong nganganay. Hey! Kisti sa banan. Hindi nalakit kitaan, di dalan na. Surti ako na talaga. Napasakam lang yan. Magsublikan! Naku, di sanin. Ako bisa. Pa'y maarami. Ang tama na rapidin ko. Maramit kumapamin eh. Kuya, dito na kayo kumain. Masarap ang ulam dito kasi sarap ko. Mukhang may problema ang best friend ko Yung sakseswerte. Suna malmalasa. Nya. Hey, yo! How are you today, my best friend? There's any problem? Nice. Hey, best friend. What are you looking in the sky? Anong meron dyan sa baba, boy? Sino ba boy and rice? Kapit na yan baka nga baboy ka, boy? Tikunak, ano bang meron dyan sa bababoy? Kasi sa banat tuyoy. Inulit mo pa nga talaga. Ako lang orte maramid kon. Ano bang meron sa baboy? Sa baboy? Baboy pa isaw? Kunak, noan natin arat tababa. Ilocano ka dyan. Basta taga-Tagalog ka pa, ilaglag ka mo eh. Ang halik mo, nami-miss ko, bakit iniwan mo ako? Supot! Oy, Mitreng, madi ka pinalpas na ginaw. Palpasok lang ka tibit, madam, maginaw akon. Sige, paltakam ka dita, baka do ko sumampot na customer tayo. Nice. Sige, madam, ako na bahala doon. Bakit iniwan mo ako? Supot! Boy, kaya mo dumaramit mo? Wine, apaya. Kita mati sa nga nagagaw. Wine, apaya.
Kaya mo talaga maramit na. Win nga raw, dapat nagkulit ka na ya. Sigurado ka? Sige, ikang kati maramit mo. Kiibagamon paulit-ulit kami. Nakakagigil ka ng ukil-ukil. Diba? Maganggango adi sa nga adi yan. Win nga raw, makikita. Siplaking kansan. Ate ito aramidam. Orayong nga maspak. Adi nga sama. Tapos, Basta, orayong nga maspak. kurayay. Well, basta orayong nga maspak. Kakamuray ko ata na maspak. Maspak. Pakpaking kansan. Kuray ka kami na. Di ba nakakita ka di kayaw? Wait! Makamot ka? Mane! Kung ano makaungot ka kay urayan na tanga maspak. Siguro, manungal daw bago maspak ata. Oh, di ba? Ganto maramid mo. Kasi sa bama, sakpay talaga ti pagtripam. Maspak! Maspak! Nakamutan! Partak tumaray ti loko nasiglat pa lang. Nakon, madam. Uncle, para! Pasakay! Hoy! Uncle! Para! Pasakay! Naniniwala ba kayo na itong fairings na to na puno ng gasgas ay pwede pang kuminis at magmukhang bago? Posible yun mga bossing, basta gumamit lang kayo ng scratch remover nitong GR4. Eto, susubukan natin kung gaano kabisa itong product na ito. Dito nga ay kumuha lang ako ng kaunti at ipinahid ko na dyan. Gumamit rin nga pala ako ng microfiber towel para ikalat yung scratch remover dyan sa may parts na may gasgas. Hinayaan ko rin yung mababad ng 2 to 3 minutes. Saka ko pinunasan sa kabilang side ng microfiber towel. Sa pagpunas naman, kailangan medyo may diin pero banayad pa rin para hindi masira yung mismong pintura. Dito, medyo makikita mo na nawawala na yung gasgas at kumikinis na. Tignan mo naman yung pagkakaiba. Kanina puno ng gasgas pero ngayon mukhang bago na naman. Ganyan ka-epektibo ang scratch remover ng GR4. Kaya kung gusto mo rin mag-order nito, nandyan na yung link, i-click mo na lang.